Welcome back to QrepubliC. Today is May 7th, 2021, Friday. News coming from businessstandard.com, US stocks and higher. Dow Jones reaches new record. Nagkaroon po ng pagtaas sa ating mga indices sa US, especially sa Dow Jones, and ang catalyst po nila is yung inaasahang magandang result ng kanilang unemployment rate. So dito po sa screen natin, makikita natin yung mga sectors na nag-lead ng pagtaas ng ating mga US market. So pwede natin i-counter check sa mga hawak nating stocks kung nahatak din ba ng sentiment sa US yung mga investors sa stocks natin locally, particularly with these sectors. Makita din po natin dito yung mga blue chips na nag-gain. Kasabay po yan ng expectation ng pagbubukas muli ng economy, pati na rin yung magdadala ng magandang results ng kanilang earnings. Samantala, bumaba naman po yung mga shares ng Moderna at Pfizer matapos po yan na suportahan ng White House ang pag-waive sa intellectual property para mas mapabilis yung vaccination sa mga may hirap na bansa. Nilabas po ng Department of Labor kahapon ang magandang balita sa kanilang initial jobless claims. Bumaba na po ng 500,000 yung bilang ng kanilang jobless claims. So kung last week, nasa 590,000 pa ang kanilang jobless claims, ngayong linggo ay bumaba na ito ng 498,000. Pero inaasahan pa rin natin ngayong araw yung pag-report, kumbaga parang pag-finalize ng kanilang unemployment rate. So kumbaga itong figures na to is yung forecast na maaring sabihin ngayong araw. So technically ito yung nagdala ng optimism sa ating mga US markets. In other news naman po, galing naman kay CNBC.com, European markets head for slightly higher open ahead of US jobs report as commodity prices surge. So kanina sa news natin sa US, nalaman natin na tumaas yung mga indices natin o yung mga markets natin sa US kahapon, May 6, 2021. Kumbaga parang pa-start pa lang sila today, May 7. So ganun din naman, inaasahan natin yung pagtaas ng European markets natin today. Kasabay po yan ng pagtaas ng mga commodity prices. At inaabangan din naman ng mga investors ang jobless report ng US today. Samantala sa Asia Pacific, mas maraming market din ang tumaas. Kasabay din po yan ng record high ng pagtaas ng mga commodities because of the global recovery. Sa US naman, inaasahan na magiging flat or wala masyadong paggalaw yung kanilang market once na magbukas sila mamaya, matapos po yan ng kanilang panibagong record high kahapon. And inaasahan din mamayang 1:30 PM London time or 8:30 AM Eastern Standard Time ilalabas yung final figure ng US unemployment rate. And magiging mahalaga din yung report na to sa ating mga investors kasi mas mafo-forecast nila yung possible effect nito sa monetary policy ng Fed. And sa local news naman po natin, galing naman po kay business.inquirer.net, skepticism drags PSEI to another year low. Kahapon, naitala yung ating 5th trading day na sunod-sunod na pagbaba sa ating market dahil pa rin po yan sa kawalan ng catalyst, particularly sa improvement sa ating COVID-19 situation, kasama na po dyan yung ating vaccination program. Sabi ng AAA Equities, nagsimula yung market natin ng mataas kahapon pero hindi na-sustain at nag-close pa rin tayo into negative. Hindi rin nagbigay ng optimism yung mga reports regarding sa mga vaccines na ma-receive natin ngayong buwan. Ang gustong makita ng marami is yung actual result sa ating economy rather than na gumawa sila ng speculation. At dahil dito, inaasahang bababa pa po yung ating market sa may bandang 6,100 level. So ayan po yung parang tingin or yung analysis ng ating AAA equities. And tingnan naman po natin yung ating PSEI today. So kung kahapon, 5th trading day natin, ngayon naman 6th trading day natin ng another year low sa ating PSEI. So 6,258 pa rin po tayo or 6,200 level pa rin tayo. And yung sinasabi nung taga AAA equities na possible na pagbaba natin sa 6,100, I think dito po natin siya makita sa ating weekly time frame.
So dito sa ating retracement, ang current range natin is between 6,200 to 6,300. And kapag ka nag-slide down pa tayo dito sa ating 6,200, ang nakikita po nating support dito or magandang support is dito na banda sa ating 6,000 levels. Pero yung sinabi po ng ating analyst or researcher sa ating AAA equities, ang nakikita po nila is dito banda sa may 6,100. So meron naman din tayong support dyan sa 6,100, kaya lang since puro selling pressure pa nga rin po yung nakikita natin, and according to their news, mas gusto ng mas marami yung actual result rather than speculation. So the worst that we can expect is nakikita natin dito tayo maaring bumaba pa sa ating 6,000 level, kasi ito yung ating resistance noong August 2020. So kumbaga breakdown po yan noong July 2020, and from that time hindi pa po tayo nakaka-breakout ulit, and nag-breakout lang tayo noong October 19, 2020 week. So ito yung tinitingnan nating pinakamagandang support rather than dito banda sa may 6,100. So worst case scenario, possible na matouch po natin yan by next week. So masyadong malaking impact na nga po yan sa ating mga stocks as of the moment. So patuloy pa rin po yung pagbaba ng ating mga stocks. So kung tumitingin po tayo ng level kung saan tayo maaring mag-average down or pumasok is kapag na-reach na po ng ating PSEI itong 6,000 level, kasi definitely mababa na po yung ating mga stocks at that time, especially sa ating mga blue chips. So pag bumaba na po dyan yung PSEI sa may 6,000 level, doon tayo magandang mag-average down. Pero ang pwede nating expect, once na i-slide down pa po yan, dito pa po tayo maaaring pulutin sa 5,800. Pero we will see, kasi nga ang sa pagkakalam natin by next week, doon natin makikita yung panibagong decision kung patuloy ba yung restriction na maaari nating ma-experience sa NCR Plus, or kung i-lift na ba nila ito, or kung anumang restriction pa yung kanilang mangyayari. So we will see kung mayroong magandang effect yan, kasi sa nakikita natin 6 na araw na nga po tayong sunod-sunod na mayroong pagbaba dito sa ating PSEI, pero dun sa tinatakbo ng ating markets globally, especially sa US and Europe, na talagang tumataas halos araw-araw. Kabaliktaran naman po yung nangyayari dito sa ating PSEI. So nakikita rin natin sa mga Asia Pacific na mga markets sa ibang bansa is tumataas din po yung kanilang markets. Sumasabay sila sa markets around the globe except PSEI. So malakas pa rin talaga yung selling pressure. So let's double check our trading plan, and patuloy po natin babantayan itong si PSEI. So yung mga stocks na re-review naman po natin for today, these are AC Energy, Apollo Global, PHA, GMA 7, Manila Mining, Atlas Mining, Mega World, Ayala Land, Dito CME, Merrimart, and Lepanto Mining. Sa mga bago pong nanonood ng video na ito, I'm inviting you to please subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, particularly sa mga news at insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Like and share this video as well para mapagbigay insights din po tayo sa iba. And also, bago lang po tayo mag-proceed, I would just like to say thank you and acknowledge the following people. Maraming salamat, Ruel Taneo. Hopefully, mas maging mabilis pa yung result ng ating vaccination program at mas bumaba pa ng todo yung ating mga COVID-19 cases para makabawi ulit tayo. Pero si AC Energy natin, sir, maganda pa rin ang tinatakbo niya. So maganda pa rin yung laban niya. Keep safe po dyan sa Riyadh. Thank you, Ian from France. Going strong pa rin po si Manila Mining natin. Have a nice day po. Hello WPH Luz Viminda, salamat po, and hopefully talaga is malapit na tayo sa bottom natin and magkaroon na tayo ng reverse reaction sa ating market. Keep safe po, sir, dyan sa Riyadh, and have a nice day. Hello Adma Bullish, maraming salamat po sa support, sir. Sasama din po natin yan si Globe sa mga imo-monitor natin since maganda rin po mag-invest sa kanya. Keep safe po, sir, and have a nice day.
Welcome, Jaredson Hanopol sa ating channel. Maraming salamat po sa pag-subscribe natin. And if ever meron ka po gustong ipa-monitor na stock, comment nyo lang po yan dito sa ating comment section para masama natin sa list natin and masama po natin sa ating mga mino-monitor. Have a nice day po, sir. Hello, Edna Aquino. Thank you po sa inyo. And same here. Looking forward po sa pagbawi ng ating market. Have a nice day po, ma'am. And thank you rin po sa mga sumusunod. Homer Nang, Wilson Ong, Ronald Galenzoga, Juno Jules, Maribel Igne, Eduardo Fetizanan, Hilroy, Dan Jimenez, and thank you very much Eller Fontamillas, and yung sa mga kasama natin dyan sa Bologna, Italy, maraming salamat po sa inyo. I think konti pa, makakabawi na rin tayo considering na maganda na yung takbo globally. Ingat po and have a nice day. At sa lahat po ng mga nanonood ng ating video today, maraming salamat po sa inyong oras. Keep safe po palagi and happy weekend po sa ating lahat. AC Energy closed at 6.92. Maganda po yung ating gain today or pag-bounce back, 2.06%. And currently, nandito pa rin po tayo sa range ng 6.70 to 6.97. So ano po ba yung ma-expect natin next week kay AC Energy? Bale dito sa ating mga indicators sa daily, meron pa rin po tayong selling pressure na nakikita. Makikita po natin yan dito sa ating MACD na yung ating histogram is nasa negative side pa rin. Pero makikita naman po natin from April 30th, bumababa na po paunti-unti or nababawasan yung ating selling pressure. So kumbaga yung review natin kahapon for the past 3 trading days medyo nag-stop tayo, pero ngayon nababawasan na po yung ating selling pressure, pero malakas pa rin po yan. Pero yung tinitingnan nating magandang indicator dito is yung kanyang net foreign buying. So simula po nung April 30th, so dito po ulit yan sa ating MACD, simula April 30th nababawasan na yung ating selling pressure with the help po yan ng ating mga foreign investors. So from that time, April 30th up until today, consistent po yung kanilang pagbili dito kay AC Energy. So meron naman tayong tinitingnan na magandang support, plus nga po yung sa ating MACD is nababawasan yung ating selling pressure. Although meron pa rin tayong pwedeng ma-experience na resistance dito sa 7 peso area, pero ang pwede nating ma-experience is magiging matibay na po itong ating 6.70. So kung mga nakaraan, ang tingin po natin dito is maaring ma-breakdown pa niya. Pero further na ni-review po natin siya ngayon, nakita nga natin na malaking tulong yung mga foreign buying natin dito kay AC Energy na consistent na bumibili since April 30th. So sa mga nakabili na po dito kay AC Energy dito sa may 6.70 area, so magandang support na po yan na tinitingnan natin. Hindi na po natin siya ni-speculate na bababa pa further dito sa 650 or 6.40 area. So magandang decision din po kung nakabili tayo sa kanyang FOO, kasi yun nga, nasa magandang area na siya sa 650. Pero kagaya pa rin po ng review natin last time, if we are looking for a profit-taking area dito kay AC Energy, so ang possible na mangyari dyan, ang pinaka-high na pwede nating makuha as of the moment is dito banda sa may 7.40. So ito yung ating resistance for the month of February, pati na rin for the month of March. And then ito nga po yung ating strong support na ngayon sa may 6.70 area. So probably there's a good chance na magkaroon din tayo ng breakout dito sa 7 peso area, pero mga nasa 40 to 50% siya mangyari. Pwede pa rin tayong magkaroon ng resistance dyan. So ang pinakamababa nating pwedeng makuha is dito sa 6.70 area. We have a strong support here at hindi na po natin siya inaasahang mag-slide down pa. So check niyo po maigi magiging options natin for AC Energy. Apollo Global closed at 0.1890. So meron po tayong patuloy na pagbaba sa kanya, 1.05% today. So ano po ba yung pwede nating ma-expect by next week dito kay Apollo Global? So unahin po muna natin yung MACD niya sa kanyang daily. So patuloy po yung selling pressure
na nakikita natin hindi po siya nababawasan and nag-average po siya dito banda sa may negative 0.0029. So more on selling pressure. So kahit po meron tayo ditong mga konting buying coming from the foreign, hindi po siya nakatulong para bawasan yung kanyang selling pressure. And ayun nga po, medyo konti lang or mababa lang, hindi tayo maabot ng million na support. Plus yung red flag dito last time noong May 3rd 2021, umabot po yung ating withdrawal dito banda sa may 8.90 million. So hindi tayo masyado nakakita ng magandang support coming from the foreigns. And malakas pa nga rin po yung selling pressure na nakikita natin dito kay Apollo Global. So tingin po tayo dito sa ating weekly time frame. Ang nakikita po natin, possible po niyang i-slide down pa further itong 0.1850 area. And possible pa po tayong mag-touch dito sa may 0.17 area or 0.1750 area by next week. So magandang area na po ba yung 0.1750 para pumasok or mag-average down? Dito sa ating monthly time frame, nakikita natin na magandang area na yan dahil meron naman tayo dito magandang alignment of the stars or yung pagtatrade natin above the moving averages. So yan yung green flag na nakikita natin dito kay Apollo Global, pero mapapansin din po natin unti-unti na pong iti-take over yung ating ginain last January 2021. So pwede natin siyang i-consider na magandang support, kaya lang we have to take caution as well kung hindi po yan magma-materialize at mag-slide down pa tayo dyan further. Ang next na strong support na maaari natin puntahan is dito banda sa may 0.13. So be cautious lang po kung papasok tayo dito. And maaari namang maganda yan, pero for bounce play siya, hindi pa natin siya masigurado kung magiging strong support na siya. So take caution lang po dito sa 0.17 area. So check niyo po maigi yung magiging options natin for Apollo Global. PHA close to 2.01. Meron po tayong pagbaba na 0.50% today. And dito po sa kanyang chart, makita natin yung strong resistance natin dito banda sa may 2.19. So dito po nagmi-meet yung ating mga moving averages. And dito sa ating moving average 9, nag-cross down na po yan. Dito naman po natin nakikita yung parang immediate resistance natin dito banda sa may 2.08 or sagad na natin sa may bandang 2.10. So, kagaya po ng review natin last time, meron po tayo dito nakikitang malaking sideways na tinatakbo ni PHA. Pero ang gusto po natin malaman kung bababa pa po ba tayo or i-breakdown pa ba natin tong 2 peso area by next week. Per our MACD, nagsisimula pa lang po yung ating parang downside or selling pressure dito sa kanyang MACD, pero makikita natin medyo tight naman siya, malapit naman yung blue line sa red line. So baka meron din tayong ma-experience na slight na parang pag-angat ng ating market dito kay PHA. So medyo nagpa-flatline tayo dito po banda sa may negative 0.04 area. And then consider din po natin sa ating review itong ating net foreign buying niya. So meron naman siyang laman, may mga pumapasok, meron din ng mga lumalabas. So in short, may support naman po tayo nakikita coming from our foreigners. So kung titingnan po natin itong si PHA sa kanyang weekly time frame, pinatitibay naman po ng market itong 2 peso area. Pero there's still a possibility na mag-slide down tayo dyan by next week, and baka gayahin natin yung low last March 22nd week na umaabot dito sa may 1.90 area. Same thing dito kay March 8 week, dahil yung mga indicators natin is hindi pa rin ganun kaganda, and dito sa ating weekly time frame is nadadagdagan pa yung ating selling pressure. Pero magandang support naman na yan, 2 peso area. Pero ang speculate lang po natin is meron pa tayong pwedeng ibaba hanggang 1.90 next week, and then makita po natin na babalik yung ating prices above 2 pesos. So medyo magandang bantayan yung 1.90 para makapag-accumulate tayo doon ng shares or mag-average down just in case binabantayan natin tong si PHA. So yung pag-touch naman niya dito sa ating next support na nakikita sa 1.67, hindi pa naman po natin siya in-expect, dahil nga po further sa pag-check dito kay PHA,
may magandang support naman po tayo coming from the foreigns, and kahit ganun yung MACD natin, hindi naman tayo nag-i-slide down further dito sa may 2 peso area. Pero yung worst na pwede nating ma-experience sa kanya by next week is bumaba siya ng 1.90, and then pwede tayo magkaroon ng bounce papunta sa 2 peso area. So check nyo po maigi yung magiging options natin for PHA. GMA closed at 8.55. Nag-pullback po tayo today, so meron tayong pagbaba na 2.73%. If we are going to check our indicators, maganda po yung mga momentum na nakikita natin, especially dito sa kanyang MACD na naka-crossover or meron tayong positive histogram sa kanya. Kaya lang, kagaya po ng report natin last time, yung tinitingnan po nating strong resistance dito kay GMA 7 is dito po banda sa may 8.60 area. So for the past 3 months or for the past 2 months, nakikita natin na dito tayo nagkakaroon ng strong resistance sa may 8.60. So ito po yung china-challenge nating area niya. So nangyari po ito nung 2014. So medyo maka-experience tayo dyan ng strong resistance talaga, and currently yung pinaka magandang support na nakikita po natin is yung bagong record high natin dito banda sa may 7.86. Pero ano po ba yung pwede nating ma-experience kay GMA 7 by next week? Although meron tayong magandang indicators sa kanyang daily time frame, may kita po natin dito sa ating weekly time frame na nandito pa lang yung ating moving average 9 dito banda sa may 8.11. So the maximum na pwede pa nating i-pull back kay GMA 7 by next week is dito banda sa may 8.11 area. So kung sa daily, meron tayo ditong support na nakikita bandang 8.35. Nakikita natin na medyo hindi siya ganun ka-strong. May pagka-weak siya, and pwede pa tayong maka-experience ng pag-slide down dyan papunta dito banda sa may 8.20 or maximum dito sa may 8.11 area. So hindi naman po natin siya in-speculate na bababa pa further dito sa may 7.80. Meron naman tayong magandang momentum sa kanya, pero more on pullback yung maaaring mangyari dito kay GMA 7 by next week, and touching maximum itong 8.11. And be cautious lang din po, di po ganun karami yung traders natin dito kay GMA 7. So nasa 552 lang tayo today. So iwasan po natin yung pagbili sa mataas na area, especially dito sa may 8.60. Yung mga magandang area dito siguro is starting 8.20 below, just in case binabantayan nyo po itong si GMA 7. So check nyo po maigi yung magiging options natin for GMA. Manila Mining closed at 0.016. Same closing price po tayo kahapon. However, nagkaroon na naman po tayo ng high today na 0.017. And yung low lang natin is nasa may level 15. So intact pa rin po yung ating strong support dito sa may 0.013. And maganda pa rin po yung ating mga momentum dito sa ating mga indicators. We are still trading above the moving averages. So ano po ba yung pwede nating ma-expect dito kay Manila Mining by next week? So I think 4 weeks in a row na po tayong tumataas dito kay Manila Mining. So I think pwede tayong magkaroon ng pullback by next week, especially yung ating moving average 9 is masyado nang naiiwanan ng ating present price as of the moment. Itong si moving average 9 natin is nandito pa lang sa may bandang 0.013 area, plus yung number of trades natin is hindi naman ganun kataasan. So yung maximum na pwede nating ibaba is dito banda sa may 0.013, pero ang tinitingnan lang po natin na possible na i-pullback niya by next week is dito banda sa may 0.014. So meron pa rin tayong magandang momentum kay Manila Mining. So pwede naman po tayong pumasok dito sa level 14 or mag-average down. Moreover, kapag nag-pullback pa siya dito sa may level 13. Pero kagaya pa rin po ng previous review natin, ito po yung babantayan nating level na dito kay Manila Mining dito sa may level 13. So wag lang po natin yung i-breakdown, kasi kung hindi, pwede po natin scratch out yan at hindi po natin siya pwedeng gawing strong support. Pero as of the moment, ayan po yung magandang area natin. So check nyo po maigi yung magiging options natin for Manila Mining. Atlas Mining closed at 8.28. Meron po tayong pagtaas na 1.35%. And dito sa ating chart, makikita po natin na yung ating current resistance is dito banda sa may 8.40 area.
pero may kita rin po natin na meron tayong magandang support dahil we are trading above the moving averages. So yung red flag na nakikita natin as of the moment is medyo lumiliit yung ating space between the blue line and the red line. Kumbaga nababawasan po yung ating momentum, pero naka-open pa rin naman po yan, so meron pa rin tayong momentum na nakita. Plus currently sunod-sunod po yung ating support coming from the foreign. So meron tayo dito foreign buying since April 27, 2021. So on our daily trading starting April 27, maganda po yung support ng ating foreign buying. And kung check po natin yung ating history, ngayon na lang po ulit yan nangyari. So meron po tayong magandang support coming from the foreigners, pero it looks like na nagpo-pull back po muna tayo ngayon, kasabay po yan ng ating strong resistance dito sa may 8.40 area. So habang nagpo-pull back po tayo dito, nakikita natin sa ating daily na medyo pumupunta po tayo sa middle ng ating moving average 9. So we can actually experience by next week na bumaba ulit tayo dito banda sa may 8.12 or 8.15 area. So check lang po natin yan dito sa ating weekly time frame. So dito sa ating weekly time frame, ang nakikita po natin ditong support is dito banda sa may 7.85 dahil packet pa lang yung ating moving average 9. Pero ganun po talaga pag meron talagang magandang momentum, na iwan talaga itong si moving average 9. And medyo mabagal yung nakikita nating reaction dito sa ating weekly, considering na meron tayong magandang tinatakbo sa kanyang daily. So kung inaabangan po natin itong si Atlas Mining, meron siyang magandang support ngayon coming from the foreign investors. So magandang catalyst po yan, plus nasa mining sectors tayo. Alam natin currently kahit pababa yung ating PSEI, medyo maganda yung tinatakbo ng ating mining sector. So positive po yung tingin natin sa ating mga mining. And dito kay Atlas, ang tinitingnan po natin na pinaka pwede niyang ibaba by next week is dito sa may 7.85, pero pwede na tayong actually kumuha sa kanya dito banda sa may 8.15 or 8.20 area. So yung binaba po natin yung 8.28 is medyo maganda naman na yan. So pansinin lang po natin tong 8.46 area dito, kasi sa ating 12-month time frame siya yung ating tinitingnan na resistance. Kasi for the past years, starting 2015, di pa po tayo naka-breakout dyan sa area na yan. So siya yung ating nagiging resistance noong 2005 na break out naman po yan, and then break down ulit recently lang noong 2015. So kapag siguro nakatawid ulit tayo dyan sa 8.46, maganda na naman po yung itatakbo neto ni Atlas Mining. And sa nakikita po natin sa ating mga indicators, pati na rin po sa support ng ating mga foreign investors, there's a big possibility na ma-breakout po natin yung 8.40 area. So generally, maganda po yung takbo ni Atlas Mining. So check nyo po maigi yung magiging options natin for Atlas Mining. Mega World closely at 3.01. Meron po tayong pagbaba pa rin today na 1.63%. So patuloy pa rin po yung ating selling pressure na nakikita dito kay Mega World. We are still trading below the moving averages. So although meron tayong nakikita mga pumapasok na foreign buying sa atin, actually second consecutive trading day natin ngayon, pero makikita natin na normal lang siyang nangyayari, and yung talagang nangyayari sa kanya is more into selling. So parang nagiging bounce play lang po yung nagiging takbo neto ni Mega World. So ano po ba yung pwede nating ma-experience sa kanya by next week? Since meron pa rin po tayong selling pressure, ang pwede po nating ma-speculate dito kay Mega World is bumaba pa siya further dito sa may 2.90 area. Pero kung tutodo po yung kanyang selling pressure, yung maximum na pwede nating ibaba is dito banda sa may 2.78. So yung 2.78 naman po natin ay yung tinitingnan natin na magandang support ni Mega World dito sa ating 12-month time frame. So pwede na rin naman itong 2.90, kaya lang mga nasa 3/4 pa siya na itong candlestick natin nung 2013. So pwede naman yan, dalawa yung pagpipilian natin, either 2.90 tayo papasok kung sakaling gusto nating bumili ng shares or mag-average down, or either dito sa may 2.78. Pero generally speaking, more on selling pressure pa rin po.
and more on bounce play yung nangyayari. Siguro upon reaching itong 2.90, maximum 2.78, maaari natin gayahin itong mga previous candlesticks natin noong 2020 na magko-consolidate muna dito from the lowest na 2.78 or 2.80 area, maximum 3.10. So yan yung magiging malaking sideways natin dito kay Mega World. So check nyo po maigi magiging options natin for Mega World. Ayala Land closed day 32.25. Meron po tayong pag-bounce today na 0.16%. Kagaya po ni Mega World, itong si Ayala Land is downtrend din po yung nakikita natin. We are trading below the moving averages, and kung i-check po natin yung mga indicators, more on selling pressure po yun nakikita natin dito kay Ayala Land. So ano po ba yung maaaring mangyari sa kanya by next week? Dito po sa ating weekly time frame, nagiging magandang support itong 31.80 as of the moment. Kaya lang kung titingnan kasi natin itong ating mga support coming from the foreigns, more on withdrawal yung nangyayari starting week ng February 22. So since wala tayong makitang support coming from the foreigns and yung ating mga indicators more on selling pressure, itong 31.80 is hindi siya magandang support, and there's still a possibility that by next week is matouch natin itong 30 flat area. So magandang area na po ba yung 30 pesos? Check po natin yan sa ating monthly time frame. Sa ating monthly time frame, magandang support naman po yan. So marami tayong months na nagsusupport dito sa 30 peso area. Pero kung yearly time frame po yung titingnan natin dito sa ating 12 months, ang nakita po nating magandang support is dito banda sa may 26.50, kasi itong 30 pesos is nasa middle pa lang po ng ating gain noong 2014. And since more on to selling yung nangyayari currently sa ating mga property sectors, especially or specifically dito kay Ayala Land, more on selling pressure yung nakikita natin sa ating indicator. So nasa 50-50 chance pa rin itong 30 peso area. So meron pa rin possibility na may slide down yan or ma-breakdown yan and mapunta tayo dito sa may 26.50 area. So yan po yung mga babantayan natin kay Ayala Land. So check niyo po maigi magiging options natin for Ayala Land. Dito CME closed at 9.80. Bumaba po tayo today ng 1.01%. And currently, we are also trading below the moving averages dito CME. And kung check po natin yung support natin coming from the foreign investors, makita po natin na gumagawa tayo ng mga lower highs, and for the current time, mangilan-ngilan lang po yung support na nakikita natin from the foreign investors. So generally, wala po tayong makita magandang support coming from the foreign investors, and yung mga indicators natin ay more into selling pressure. So ano po ba yung pwede nating ma-experience or ma-speculate dito CME by next week? So since more on selling pressure yung nakikita natin sa kanya, pwede pa po tayong mag-breakdown, or there's a big chance na ma-breakdown tayo dito sa 950 area and mapunta po tayo dito sa ating 9 peso area. So yan yung tinitingnan natin na mababang level na pwede nating makuha by next week. So siguro maximum yan 9 peso by next week, pwede tayong bumaba kay dito CME. So ang tanong dyan, magandang area na po ba yung 9 peso dito kay dito CME? Ang nakikita po nating magandang area dito kay dito CME is dito pa sa may 8.40 area. So since meron pa rin tayong selling pressure at wala tayong support na makita coming from our foreign investors currently dito kay dito CME, tingin po tayo sa pinaka malaking picture ni dito CME, and yung support na nakikita po natin is dito banda sa may 8.40 area. So ito yung breakout natin na naging resistance noong 2018. Kumbaga hindi pa tayo dyan nakaka-breakout since mga 1997 pa. So yung mga parang yung mga year-end price natin is always below 8.40 area. So ito yung nakikita nating magandang support. So depende po sa magiging trading plan natin kung gusto na ba natin pumasok dito sa 9 peso area, or let's re-evaluate pa further kapag nasa 9 peso area na tayo, kung
pwede ba tayo mag-speculate pa na bababa pa siya sa 8.40 or maghihintay na lang talaga tayo sa 8.40. So yun yung mga options na pwede nating ilagay sa ating mga trading plan as of the moment, kasi itong 9 peso area is hindi pa siya ganun ka-concrete na mag-hold on or makakuha po tayo ng strong support dyan, kasi kalahati pa lang po siya ng ginain noong December 2020. So check niyo po maigi yung magiging options natin for dito CME. Merrimart close today at 4.74. Bumaba po tayo today ng 0.21%. And selling pressure din po yung nakikita natin dito kay Merrimart. We are trading below the moving averages. And currently, yung volume natin kay Merrimart is matamlay lang. So, anemic volume siya. Number of trades natin is hindi ganun kataasan. Nasa 604 lang. And yung mga indicators natin is more on selling pressure, especially dito sa ating MACD. And kung titingnan din natin yung ating mga foreign buyers, wala rin naman tayong makita masyadong support. So kung meron man, may mga pumapasok pero maliliit lang po yan, and then binabawi pa rin sa kanilang foreign selling. So ang bias or speculation pa rin natin dito kay Merrimart is maaari pa rin siyang bumaba by next week, and pwede po siyang mag-touch dito sa ating 4.50 area. So yung 4.50 area, yan naman po yung tinitingnan natin na magandang support dito kay Merrimart. So pinakamagandang area na po yan as of the moment. So yan yung parang second resistance. Baga first resistance natin is 350. Then second resistance natin is dito nung June 2020 sa may 4.50 area, na breakout po natin yan nung 2020 November. So maganda naman na po yan pagka bumaba pa tayo dito sa 4.50 area. So check nyo po maigi magiging options natin for Merrimart. Lepanto Mining closed at 0.19. Meron po tayong pagtaas na 4.40% today. And kagaya rin po ng iba pang mining sectors natin, maganda po yung momentum na ginagawa nito ni Lepanto Mining. We are also trading above the moving averages, and maganda rin po yung momentum natin sa ating mga indicators, especially dito sa kanyang MACD na naka-cross up or may positive histogram since March 26, 2021. So ano po ba yung pwede nating expect by next week sa kanya? Dito sa weekly time frame natin, may kita natin na kaka-breakout lang po niya noong April 26 week dito banda sa may 0.18. So ito po yung tinitingnan nating bagong support ngayon, pero may nakikita rin po tayong strong resistance dito banda sa may 0.19 area. So check po natin yung ating monthly time frame. So ang possible na mangyari po dito kay Lepanto Mining is mag-pullback pa po muna tayo ulit dito sa may 0.18 area, kagaya nga ng sabi natin, kaka-breakout lang natin dyan. So ito yung tinitingnan natin bagong support ngayon, and yung possible na maging takbuhan niya is baka magaya po dito noong nakaraang 2017. So umabot po tayo ng low dito banda sa may 0.18 area, and then nagkakaroon tayo ng high na 0.20. So kung sakaling gusto po natin pumasok dito kay Lepanto Mining or mag-average down, 0.18 po yung nakikita nating magandang area niya as of the moment, since meron naman po tayong magandang momentum na tinitingnan sa kanya. So ito rin po yung bagong support na tinitingnan natin na breakout lang po last week ng ating market. So check nyo po maigi yung magiging options natin for Lepanto Mining.